Magandang umaga po sa inyo lahat mga kababayan. Si Super Mario Garcia po ito. Kasama ko si Congressman Bobby Guanzon. How are you, Bobby? I'm fine, Mario. At pinagdiriwang natin ngayon ang ating Kalayaan. We are celebrating freedom. Aren't you glad you are in a free country? Maraming mapag-uusapan tayo ngayon. Kasarinlan, freedom. Freedom is the opportunity, ang kakayahan ng tao. Gumawa lamang ng tama, hindi pwede kasama sa freedom ang abuso. Today is June 12, Independence Day. 111 taon na nakakalipas. Pero bakit ang sabi nila, iba-iba ang petsa? July 4th, 1946. At saka bakit hindi kinonsider ang January 23, ang pagkukonvene ng Malolos Congress in 1899? At bakit hindi January 23 and later on bakit hindi kinonsider in January 21? Ano bang diwa talaga ng kalayaan? Mahigit 111 years ago, sa balkonahe ng bahay ni General then President Emilio Aguinaldo, naproklama ang independence of Filipinos in Kawit, Cavite in the year 1898. Tingnan natin kung ano nangyayari ngayon sa pinangyarihan ng event na yan 111 years ago. At present, puntahan natin si Mario Javier mula sa Kawit, Cavite. Mindanao, but before we go to where the President is, kasama natin ngayon in our discussion si Michael Chaston B. Chua, Departamento ng Kasaysayan, Universidad ng De La Salle, Maynila, Vice President, Philippine Historical Association, at isang maituturing na eksperto sa kasaysayan. Michael, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. At We will have more of you in the course of our program Salamat today. po. Okay. Let's go! Magkaroon ng oportunidad, magkaroon ng trabaho. Alright, today is Independence Day, 111th. Yung palang pagkakadeklara ni President Macapagal, ni tatay nitong incumbent president, ay naisip na niya itong ideya na to, congressman pa lang siya. Oo. Ngayon, ang naging trigger pala nito mga kaibigan, kung bakit napilitan siya talagang ituloy ang kanyang ideya na from July 4th, 1946, gawin ng June 12. Noong mga panahon na yon, nawala ng halina ang Amerika dahil nireject ng US Congress yung $73 million na aid sa Pilipinas. Nainis sa mga Pilipino. Yes. Merong possible visit si President Emilio Macapagal sa Amerika, panahon ni Kennedy, hindi na sila tumuloy. Itong tinuloy nila in June 12. Narito ang isang professor para magturo sa atin. Professor, Departamento ng Kasaysayan, Universidad ng De La Salle, Congressman Guanzon. That's right. Si Professor Michael Chaston B. Chua. Magandang umaga. Oh, tell us more about that. Parang, kasi di ba lumaban tayo with the Americans nung panahon ng Side by Digmaang Pandaigdig. Pero yun nga, nung natutunan ko sa UP, nung ako ay nag-aaral through Professor Ricardo Jose, diplomatic historian, sabi niya na mukhang nagtampo tayo kasi ang binigyan ng pansin ng Amerika ay yung mga Hapones. Yun ang kanilang pinaunlad. Tinalo. Oo. So parang yun yung nakita nilang partner ngayon sa Asia. So at yun na nga, yung ito pa, lahat ng ating mga, yung kailangan nating tulong. Because post-war reconstruction, yung mga binibigay nila sa atin na aid, kailangan may kapalit. Tulad ng pananatili ng mga US bases dito sa Pilipinas. So ang dami-dami nilang binibigay. Ang daming contribution ng Amerika. We must give credit to that. Pero yung marami din silang gustong kunin mula sa atin. Professor, yung sinasabi mong natalo ang Hapon, tinalo ng Amerikano, silang naging dahilan ng paggigyera, marami namatay, marami nasira. Pero nung matalo ang Hapon, tinake over ni MacArthur ang Hapon, at pagkatapos nabuo yung Marshall Plan, tinulungan sila makaahon. At tayo yung parang naiwanan. Yes. So, yun yung, kaya yun na nga yung And then, meron ding mga professors like for nationalistic purposes, si Professor Gabriel Fabella ng Philippine Historical Association, ang siyang gumawa ng resolusyon through the Philippine Historical Association para i-push itong Independence Day. Pusoy na pusoy pa rin tayo nung araw, maski independent na tayo at nagipaglaban tayo. Pero yung mga mapaniil na mga tratado, katulad ng Belt Trade Act. Yes, the Treaty of General Relations. Sa panakot na hindi sa atin bibigay yung mga rebuilding funds sa pagkatapos ng gera. We really need that. Oo, talagang forsado tayo at that time. So talagang at that time talagang hindi pa natin lubos na maramdaman yung kalayaan. That's why it was called neo-colonialism. Bagamat hindi tayo sinasakop ng Estados Unidos, may pagtingin na parang pa rin tayo, kolonya pa rin tayo. Okay, Professor Chua, nung unang mabagawa ito ay 1962, no? Yes. Pero bakit nung suportahan ng Kongreso 1964? Babalikan natin to, naroon tayo.
Welcome back sa ating special coverage, 111th Independence Day. Ang tema natin ay Kalayaan 2009. Ang tema, kagitingan, kagalingan at kasipagan tungo sa tunay na kalayaan. KKK. And precisely, we just had a remote broadcast from Coronadal with Nikki Baluyo Jimenez. At doon ay napakaraming biyayang actually pinamigay ng gobyerno with no less than President GMA ang siyang nanguna sa selebrasyon. Congressman Guanzon? Number one pa rin talaga, edukasyon. Ano? At yung mga testimonials na nagsasabi na sila ay maliban sa scholarship, meron pang allowance. Joining us in this conversation ay mula sa Departamento ng Kasaysayan, Universidad de La Salle, Maynila, Vice Presidente ng Philippine Historical Association, si Professor, batang Professor Michael Charleston B. Chua. Gandang umaga po ulit. All right, let's put this in the proper perspective. Nung bumalik si Aguinaldo, sakay ng isang barko ng Amerikano, akala bebiyaya na, hindi pala magkakaroon ng kasarinlan ng Pilipinas. Merong proposal si Mariano Ponce, pero finally, ang nangyari yung kay Bautista. Yung Rosyo Gonzales Bautista. Parang dictatorship government. Can you tell us more about that? Paano nagkaroon ng ganong klase ng gobyerno sa balintuna sa unang proposal ni Mariano Ponce? Tandaan natin, ito yung mga panahon na hindi normal ang sirkumstansya. Lumalaban pa rin ang mga Espanyol, ang mga Pilipino sa mga Espanyol. Kaya kailangan, nakita nila na kinakailangan ng isang mas malakas na pamahalaan sapagkat nagko-consolidate, no? Nagko-consolidate sa ang mga puwersa ng Pilipinas, no, doon sa pagbubuo ng bansa at ng gobyerno. Kaya kailangan mas malakas na pamahalaan. At ito yung kanilang nakita. We have to clarify this pala, no? This is a very good time to clarify this. In our books, we are always like, parang pinapakita lagi sa atin na yung mga Amerikano, lagi tayong, yung mga Americans, tumulong sa pagkuha ng ating kalayaan mula sa mga Espanyol. Parang kasama silang lumaban nung bumalik si Aguinaldo. So, this must be clarified because on May 1 of 1898, the so-called Battle of Manila Bay, Admiral Commodore George Dewey, no? Parang nung lumaban sila sa mga Espanyol, talo yung mga Espanyol, pero doon lang sila sa Maynila. Ang tanong ko, bakit kayo mga historians, iba-iba versions ninyo? Kasi merong mga tinatawag na pananaw, no, sa kasaysayan. Ano Point bang of pananaw? view. Point of view. The history should be factual, hindi dapat opinionated. Yes, that is also true. Pero tandaan natin, no, you may both sides of the story. For many years, our history has been written by foreigners. Yun yung problema. Yun. Yung mga Espanyol, yung mga Amerikano, sinasabi, ito ito yung nangyari sa atin. Meron ba talaga Battle of Manila Bay? Meron. Ayun, yung mga Kastilano nasa Intramuros na eh. Yes, 20 Contained na sila, 20 di ba? ships against 5 ships of the Americans. Pero talo lahat sila doon. Talo lahat ng 20 ships lumubog. Kasi yung 5 ships mas superior. Pero, clarification, dun lang sila sa Manila Bay. Hindi sila lumaban kasama ng mga Pilipino. Alright, Professor. Ang anak ng bayan na Hindi ba lumaban. matagal na inasahan ng mga Pilipino the accounts of Filipino history authors like Alip, Zaide, Gahilonia, at saka itong Agoncillo, di ba? Di ba mga Pilipino yan? Mga Pilipino. Pero tandaan natin mabuti. Hindi natin sinasabing hindi sila maka-Pilipino. Pero doon sa panahon nila, ang mga binabasa kasi nila, yung mga accounts. Ang mga sumulat lang naman ng yun ang point dokumento mo. ay ang mga Espanyol at ang mga Amerikano, yun yung kanilang binabasa. Alright, this point. Ito nakuha ko yung account na ito sa Indonesia pa. Na habang naglalaban ng Amerikano at saka mga Pilipino sa Manila Bay, may nakaabang na isang armada ng mga German battleships na hindi nakapasok dito because of the fight sa Amerikano sa Pinoy. Ang context kasi nito, pabagsak na yung imperyong Espanyol noong mga panahon na to. Kaya itong mga colonial powers, aali-aligid talaga ito sa atin. Talagang pinuproject Nag-aabang na sa nila. vacuum ng power. Nag-aabang sa vacuum of power. At ang naka-fill in ito ay ang mga Amerikano. Yun. Well, pati yung landing ni MacArthur, hindi rin malaman kung sa Lingayen o sa Tundaligan Beach, sa Dagupan. Hindi, ano kasi yan, dalawang magkaibang landing sila. No? Yung una, of course, yung sa October 20. Maraming mga ganyan. Kasi si MacArthur gusto niya, inuulit niya yung landing dahil very heroic ang posture. Para lumilitaw yung ating history, parang sinasanitize ng ating mga historians. You're trying to please who? Okay, depende yan sa nagsusulat. Tingnan natin. Masyado kayong diplomatic. Hindi
confrontational. Depende sa historian. Because there are many historians who are confrontational. Ang sinasabi talaga nila, niloko tayo ng mga dayuhan at kailangan i-reassert natin yung ating kalayaan. Dahil sa maraming historians, yung kalayaan ngayon hindi pa rin natatamasa kasi maraming mga nakikialam ng mga puwersa. Hindi lamang ang mga dayuhan, kundi yung mga ibang mga elite. Sa tingin mo sa istorya natin ngayon, na correct na ito? Marami pang dapat gawin. Marami pang dapat gawin dito sa pagbubuo ng isang kasaysayan. Kasi napakahalaga kasi nito. Yung sanitation sinasabi nyo, kasi ganito yan eh. We cannot write everything. We cannot write everything in a book. Kakapal yung libro eh. So, ang ginagawa natin, ano ba yung may saysay? Kasaysayan, according to Zeus Salazar, is from the word saysay. So, ano ba yung may saysay sa atin? May substance. Ano yung may substance? Ano yung makabuluhan sa atin? At yun yung tinitingnan natin. And maraming authors, may mga agenda talaga. Nationalism, iba-iba. No? Meron to promote someone. Sa street language, yung saysay, yung substance, ang translation, torya. May Torya. torya ba yan? Yung istorya ba ay may torya? May torya ba Yun ang yan? ano. Alright, let me just proceed from a point of view again. Bakit July 4th ang unang dineclare ng Amerika, sabi ni Aguinaldo at saka ni mga Macapagal, palaging kasabay yun ng Independence Day ng Amerika. Nalulunod tayo dun sa projection na Independence Day ng Kanu, yung Independence Day ng Pilipinas 1946. Was that a sufficient reason para talagang baguhin ang Philippine Independence Day from July 4th, 1946 to June 12, 1898? Meron kasing pinapakita yung July 4 as Independence Day. Meron itong pinapakita sa Pilipino, no, na parang ang ating independensya, ang ating kasarinlan ay utang natin, no? Kasi 'di ba lagi nating sinasabi, democracy is yung binigay ito sa atin ng mga Amerikano, tinuro sa atin ito ng mga Amerikano, not realizing that even Bonifacio had his own Declaration has his own parang version of what a kalayaan means. Oh, naglaban sila ni Aguinaldo. Yeah. Nagtayo si Bonifacio ng sarili niyang gobyerno, pero nadali din siya ng grupo ni Aguinaldo. Nauna, pero kasi in fairness to, as we can see in the writings of the historians, no, Milagros Guerrero, Encarnacion, and Villegas, nauna talaga yung kay Bonifacio na pamahalaan. Hindi binigay yung independence natin. It was in July 4th na re-recognize ng Amerikano yung mga... Yun binalik. Yun yung punto ni Bago natin pag-usapan itong detalye nito, balikan natin to when we have time. Tungo muna tayo sa Kawit, Cavite. Kawit, Cavite, kami please. Alright, Congressman, parang kailan lang, 111 years na ang Philippine independence after the declaration sa balkonahe ni Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Bakit yung first or Philippine Republic was known to be the Malolos Republic, Professor? Alright, first, let's put that in the right perspective. Nagkaroon ng unang usapan, January 21, sa Malolos, 1899. 1899. Yes, 1899. This is months after the proclamation of Philippine independence. Alright, that was after yung the fact na meron nagkaroon ng Malolos Congress. Doon muna tayo sa Malolos Congress. Bago pa yung sa proclamation ng June 12, 1898 bilang Philippine independence. Ano nangyari? Bakit nagkaroon ng January 21 saka January 23 Malolos Congress, yung ratifikasyon ng Philippine independence? Can you tell us more about that? Well, hindi naman kasi yung bansa, hindi naman pwedeng parang lutuin na agad to doon lang sa June 12. No? Yung June 12 is the aspiration for Independencia Filipina. No? Pero yung Malolos Congress, ito na yung parang binubuo na natin based on the Republican system na natutunan sa West kung ano ba yung bansa natin. So kailangan ng isang constitution, no? Kaya nandiyan yung saligang batas ng Malolos, no? At yun yung ni-ratify. The Malolos Congress opened on September pa. Pero yung constitution nagawa na nila nung January. So despite the fact na may mga nangyayari pa rin na labanan, no, between the Spaniards, no, nagawa nila ito. And then eventually, pagka nag-outbreak ang Philippine-American War by February 4 of 1899, ano na yan, yung kahit na may gera sa pagitan ng Amerikano at ng Pilipino, nagpapatuloy yung gobyerno, lumilipat-lipat. Oh, ba't ganito? Noong sa Malolos Congress, na nag-proclaim ng Philippine Independence, ni-ratify Philippine Independence, ang pinuproklamang gobyerno, Republican system. Pero nung pirmahan ni Aguinaldo yung independence,
ang naging gobyerno, dictatorship. No, kasi mas nauna yung proclamation of June 12, 1898. I see. No? So, na dictatorship. So, nung medyo nakakaporma na sila, no? Na, ito na, medyo stable na tayo dito, let's proclaim the Republican system. But the First Republic was dissolved after the capture of Aguinaldo. Yes, pero it has also to be clarified that the Philippine struggle, the revolution, did not end there in 1901. No? Nagpatuloy ito kasi may mga tagapagmana yung pamahalaan, pinagpatuloy ng pamahalaan. Halimbawa, si Miguel Malvar, pinagpatuloy din ni Macario Sakay ang Republika ng Katagalugan. So, Alright. In 1962, nung nagkaasara ng konti, ang relasyon ng Pilipinas at saka ng Amerika, US. ay sinertify ni President Macapagal ang isang bill na ilipat from July 4th, 1946, ang Philippine Independence, gawin June 12, 1898. Kinausap niya si Congressman Mitra Sr., ang tatay ni Monsing Mitra, at in-sponsor ni Congressman Mitra Sr. sa House of Representatives to, and then Senator Tanyada, at yung Senator Lorenzo Tanyada Sr., yeah. Grand old man of Philippine Justiniano politics. Montano of Cavite, siya nag-sponsor sa Senado. Yeah. And eventually, in effect, noong 1962, nang unang i-celebrate ang Philippine Independence, wala pang congressional approval noon. Yes. Sapagkat noong 1964 lamang, August 4, na pirmahan, ang batas na kinikilala ang Philippine Independence sa June 12. But let us not forget Yes, the yes. efforts of the academe also, yung mga taga-UP, like the likes of the former Secretary of Education, Fabella. Yes, Gabriel Fabella. Kasi talagang sila nag-shepherd nitong bill na ito. Just Saka for yung the mga record, inputs. ang batas po ng Republika nagbabago ng Philippine Independence ay Republic Act 4166, signed in 1964, August 4, 1964. Alright? Tumagal ng ganun kasi may mga nag-alangan. Kasi meron ng special relations between the United States and the Philippines. So may nag-alangan na baka magalit ang Amerika na pagpalitan ng July 4. Pero yun na nga, nakumbinsi pa din na, sige, lagyan na lang natin ng July 4 ng Philippine-American Friendship Day. No? At yung June 12 ang gawing Philippine Independence Alam mo, Day. naalala ko yun, pinagdidebatehan pa yan pati sa mga eskwelahan, elementarya, high school, talagang lahat nakafocus sa issue ngayon. Finally, paano natin talaga, anong sandigan natin o sandalan na dapat itong June 12 ang ating Independence Day? Una sa lahat, kailangan, ano ba yung pananaw na tinitignan natin? At kung sa pananaw ng Pilipino ang kalayaan, siyempre dapat, ano yung manifestasyon natin na tayo gusto nating maging isang sariling bansa o independent na bansa. No? At nangyari nga ito, isang proclamation of many proclamations is that yung pinakasikat, yung June 12 of 1898. Wala pang ang balcony noon. It's just a window of the Aguinaldo House. It was between 4 to 5 in the afternoon nangyari yon. Hindi sa umaga, parang napipicture natin umaga yung bagong umaga, no? But it happened in the afternoon with the Marcha Nacional Filipina by Julian Filipa, dati Marcha Filipina Magdalo, and the what they call this, the flag, the Philippine flag, no? Yun yung natin. Yan. Dati wala pang lyrics ang Walang Philippine lyrics, no? National. After 1 year, sino nga ba to? Si Jose Palma, published an article in The Independencia para magkaroon ng lyrics in Spanish. Ito yung yung Filipinas, letra para la Marcha Nacional. Tierra Dorada. Hija del Sol de Oriente. Su fuego ardiente. Tilatiendo está. And then it was Absent ako na translated. tinuturo yung Spanish niya eh. Pero, Professor, na-proclaim ang Philippine Independence sa balkonahe ni Aguinaldo. What happened after that? Hindi naman smooth sailing ito eh. Dahil after that, pumasok ulit ang Amerikano, nagkaroon ng Treaty of Paris, malaya tayo, bigla tayo naging saklaw naman ng Amerikano. Okay, if you are going to read the Proclamation of Philippine Independence, no, in Spanish, makikita nyo dito na may pumirma dito na Amerikano, recognizing the Proclamation of Philippine Independence. This is a certain Mr. Johnson. No? Makikita sa mga pirma, isa sa mga pirma ng dokumentong ito. Sino si Johnson? Hindi ko nga alam kung sino siya, no? Pero but anyway, and then parang sinasabi sa Proclamation of Philippine Independence, which is sad, no? Na tayo ay dahil naniniwala tayong friend natin sila, na tayo ay nasa paggabay ng Estados Unidos. Ang problema nito, nung pa lang tayo nag-establish ng Malolos Congress, we are sending our representative, Felipe Agoncillo, to Paris for the negotiations. Pinagsasahan siya ng pintuan. So ang nag-agree lang pala, yung Amerikano at Let's yung mga put this Espanyol. in the perspective na noong mga panahon na yon, dapat nagkakaisa tayo, pero naglaban yung magdalo, magdiwang, si Aguinaldo versus Bonifacio. Pagkatapos, sinulsulan ni Pio del Pilar si Aguinaldo na
Huwag kang magpapatawa dyan sa grupo ni Aguinaldo, ni Bonifacio. Na kailangan niya, yariin yung magkapatid na yan. Which eventually happened at Mount Buntis. Yeah. Napatay si Bonifacio ng grupo ni Major Macapagal. Pinatay. Let us recognize na hanggang ngayon naman sa ating lipunan, merong tinatawag na great cultural divide. Yung kaisipan ng mga nasa elite at nasa bayan, ito, undeniable to eh. Merong mga instances na nagsasama sila, tulad sa Philippine Revolution of 1896. But eventually, itong alliances na to, medyo nag-iba. Makikita yung kaibahan ng pananaw. At makikita to sa kanilang konsepto ng kalayaan. The Ilustrados, like General Emilio Aguinaldo, yung natutunan nila sa kanluran na ang independensya ay Western concept na political independence lamang. We have the Bill of Rights, mga karapatan ng tao, no? Yun yung i-institutionalize. At tayong lahat ay mga citizens, so sitwa yan. Andres Bonifacio, mas malalim yung kanyang konsepto ng kalayaan. Walang tunay na kalayaan kung walang kaginhawaan. Kaginhawaan, no, ng buhay, ng hininga, ng kalusugan, at kaginhawaan dun sa tinatawag na yung kalooban. That's why kartilya ng katipunan is very important to the independence. Ito yung saligang batas na hindi ni-recognize ng marami sa revolution. Alright. Speaking of saligang batas, kaya significant ang Malolos sapagkat dito sa Malolos sinubog yan. Yes. Yung Malolos Congress. Yes. And ano pang significance sa history natin sa Republika ng Malolos? Well, ito yung nakilala yung Malolos Congress sa daigdig na unang parang pagtatangka sa Asia. The first Republican government in Asia, in the whole of Asia, no? Actually, yung mga Southeast Asian countries natin, post-war na lumaya yung mga yan, Indonesia and other countries. But the very first one to insinuate that we are a free country, we want to be a free country, is the Philippines. Paano mo ipapaliwanag sa tao na under the Aguinaldo regime ay diktadorya yung gobyerno, and yet we had Congress? Pinalitan din kasi yung dictatorship after some time na inabolish itong dictatorial government. Again, context of the times, panahon ito ng gera. Kailangan, yung hindi pwedeng maraming tao ang nagdidesisyon. Ang kapangyarihan ay dapat na, isa lang yung takbo ng bayan. Dun sa, Let's go by the historical dates, no? 1898, yung Malolos Congress, Proclamation of Philippine Independence. Yes. Pero years after that, a few years after that, hindi nakakaroon si Aguinaldo dahil nagtago siya sa may palanan ni Isabela, and he was captured in 1901. Yes. O yung during na period na bago 1901, from 1898, anong klaseng leadership at anong klaseng role meron si Aguinaldo? Okay, I wrote this in one of my a commentary in a paper, no, na kahit papano, no, let's give credit to the Aguinaldo government. Tumakbo ang pamahalaan kahit hinahabol sila ng Amerikano. From June 1899 to December of 1899, if I'm not mistaken, if I'm remembering it correctly. Until he was captured on March 23, 1901. Nasa Tarlac ang pamahalaan. At tumakbo ang eskwelahan, tumakbo ang mga sangay ng pamahalaan, tumakbo ang kongreso sa Tarlac. Ano nangyari sa Visayas at sa Mindanao noong mga panahon? Ito yung maganda dito. We are always parang saying na, baka hindi kasama ang Visayas, hindi kasama ang Mindanao sa Philippine Revolution. Hindi totoo ito. Sapagkat yung mga anak ng bayan sa Visayas, nagkaroon din sila sa Iloilo, sa Panay, ang dami-dami niyan. No? At meron din sa Mindanao, kasi ganito yan. Sasalakayin sana ni Andres Bonifacio ang Maynila. At doon sa pagsalakay niya sa Maynila, ng Agosto 30, 1896, may mga opisyal na Espanyol na opisyal na Pilipino na nasa ilalim ng Espanya, nagsasama sana sa revolusyon. Nahuli ang mga ito at napunta sila sa Mindanao. At sa Mindanao, doon naman sila naghasik ng binhi, ng pagnanais na paglaban. So, ang Katipunan, according to scholars now, ay isang pambansang kilusan pala. Hindi lamang ito sa Tagalog, hindi lamang ito sa Luzon. It's a national revolution. That's why napakahalaga ng napag-aralan natin ito. Na sabihin natin kasi, laging sinasabi, hindi naman kasi kami kasali sa history, yung kaming mga Bisaya, kaming mga taga Mindanao. Pero sa totoo lang, kasama tayo dito. Sama-sama tayong lumaban nun sa kolonyalismo. Alright. Sa istorya, meron binabanggit na isang lumaban din, isang General Francisco Macabulos. Oh, yes. Sinasabi mo sa Taga-Tarlac yan, yes. Tarlac. Pagkatapos, nagkaroon ng pirmahan ng Pact of Biak na Bato. Yes. Paano, anong naging katuturan ng mga historical facts na yan doon sa events pagkatapos ng deklarasyon ng That is before the declaration, of 1897. Philippine Independence and Yes. the Malolos Congress? Okay, pansunod-sunodin natin.
nakuha na ni Aguinaldo yung poder ng pamahalaang Pilipino, ng katipunan, by the death of Andres Bonifacio. That's May 10, 1897. No? And then, parang ganito yung nangyari. Parang na-feel ni Aguinaldo na kung magpapatuloy ang himagsikan, baka matalo lang tayo kasi kailangan natin ng pondo at kailangan natin ng armas. Kaya ang nangyari, no, nagkaroon ng pack of biak na bato, makipag-usap tayo sa Espanyol. No? Yung pakikipag-usap sa Espanyol na ito, babayaran si Aguinaldo para sila ay mag-exile na lang sa Hong Kong, itigil ang revolusyon. At ito nga yung nangyari kay Aguinaldo. Pero hindi ito sinunod ng maraming anak ng bayan tulad sa Tarlac. Si Francisco Macabulos nagpatuloy ang revolusyon sa Tarlac. At in fairness to Emilio Aguinaldo, gusto niya lang siguro na yung armas, mag-ipon ng armas sapagkat pagdating niya sa Hong Kong, nakipag-usap siya sa mga Amerikano para tulungan tayo na kumuha ng mga armas. Yan. So you're talking about this before the Malolos Constitution. And before the proclamation of Philippine Independence. Itong interim government na may Central Executive Committee ni Macabulos. Yeah. Ano yan? Pero localized yan sa Tarlac. And there are many others. Pagkatapos ng parang autonomous government ni Macabulos sa Central Luzon, sa Tarlac, pumasok ngayon yung konsepto na magkakaroon ng kongreso sa Malolos noong Enero 21, 1898. Pagkatapos, 1899. Yes. So, anong katuturan niyan ngayon sa isang selebrasyon ginugunita natin ngayon? Ang sa tingin ko dito, ito kasi makikita natin, yung pagkabansa natin, no? Kung ano man tayo ngayon, step by step ito, hindi ito maaaring ipanganak overnight. And in fact, nagpapatuloy ito. So, parang ang pinapakita lang sa atin ng mga dates na to, mayroong proseso na nangyayari. May historical process at may mga tao. No? Kaya ang emphasis dito, kailangan yung right people will involve themselves in the making of this country, in the making of the bayan. That's why yun yung mahalaga sa atin na makita na dapat tayo, nakikisama tayo sa mga affairs na to. For example, ang katuturan niyan ngayon, kung gusto natin na mabago ang lipunan, gusto nating, kung meron tayong kahilingan, sulatan natin yung ito Malolos natin. Congress Ganyan, na ito. It's, Ang ibig sabihin ba ito sa ating history, we have already departed mula doon sa dictatorial to a republican form of government? ano naman yan, na kailangan na, yun nga, merong effort kasi na magkaroon ng demokrasya kahit papaano. Tandaan nyo, state of war ito, pero yung mga kinuha nilang representatives, kahit hindi taga Cebu, no? Ay nagkaroon. Alam po ninyo, cycle yan eh. From Yeah. republicanism to dictatorship, again to republicanism. But that history ng Pilipinas. Babalik po kami in just a while. Yes. Mga kaibigan, let me go back to the so-called Malolos Constitution, Philippine Republic, First Philippine Republic, Malolos Republic. Nagkaroon ng deklarasyon ng Philippine Independence, short-lived nga lang ito, no? Proklamasyon ng Malolos Constitution, January 21, 1899 in Malolos, Bulacan. Na-capture si Emilio Aguinaldo. But, ang establishment ng Philippine Republic, nagtapos sa Philippine Revolution against Spanish rule, independence was declared on June 12, 111 years ago today. At si President Emilio Aguinaldo naging presidente on June 23, 1898. Ngayon, ang Amerikano nakialam, ayaw nilang masapawan ng mga Pilipino eh. Inabolish nila ang Philippine Republic in the year 1899 at patuloy na inokupahan ang Philippine Islands until 1946, when formal independence from the Americans granted. Again, why is it more important na June 12, 1898 kaysa July 4, 1946 ang Philippine independence? According to the words of Emilio Aguinaldo, during the time na July 4, 1946, nung tinataas yung bandila natin at binababa yung bandila ng Amerikano, no? Eto, binabalik na sa atin yung ating nawalang kalayaan. Which goes to say na parang yung perspective ulit. Ito kasing Philippine independence which was given to us by the proclamation of President Harry S. Truman on July 4 of 1946 was given to us by the Americans. Hindi tayo ang nagtakda nito. Ito'y tinakda ng isang batas. Independence, you can never give independence. You acquire it. As a matter of you must be referring to the recognition of the American people. But that's why starting independence. we have to say, yung independence, you have to, before you can have it, you have to want it first. No? So yun yung June 12, 1898. No? Ganito yan. We have notions of defeat sa Philippine Revolution. Sabi nila, natalo ang Revolusyong Pilipino. Well, in a sense, yes, kasi naagaw agad ng Amerikano. But hindi dapat tanggalin yung fact na yun na ang ating himagsikan laban sa mga Espanyol ay nagwagi. That's why we have June 12, 1898. Yung mga anak ng bayan, sama-sama nang lumalaban sa iba't ibang lugar sa buong kapuluan. Professor,
maganda na naman to. Chapter muna tayo. Tungo tayo ng Malolos City sa Bulacan. Before we go to the gap, no, lalo maganda sinabi ng tatay ni President GMA nung i-proclaim niya yung June 12 independence. By I quote, "A nation is born into freedom on the day when such a people, molded into a nation by a process of cultural evolution and sense of oneness born of common struggle and suffering, announces to the world, but it asserts its natural right to liberty and is ready to defend it with blood, life, and honor." Quoting the late President Diosdado Macapagal. Babalik po kami in just a while. Babalik po ating special program, ang Kalayaan 2009. Nang magkaroon ng cry of balintawak, pinagpupunit niya Ginaldo yung kanilang sedula. The next day, ni Bonifacio. The next day, August 24, 1896, nagsimula ng revolusyon. Pero si Rizal, ayaw ng revolusyon. Ano bang relevance ng pagsasama ng konsepto ni Bonifacio at saka ni Rizal sa naging revolusyon? Okay, I think malaki yung papel ni Jose Rizal sa himagsikan kasi siya yung inspiration. Si Bonifacio to the finish eh. Gusto niya, laban kung laban. Pero kahit na hindi talaga siya yung sinasabing the great plebeian, pero sinasabing mistiso siya at siya'y matalino at miyembro ng mga... Nakapag-aral siya. Oo, nakapag-aral. Nakapag-aral ng sarili at naging at par with the Ilustrados, no? Pero I think, kasi si Jose Rizal, siya yung inspirasyon ng himagsikan. No? In many ways. Kasi, bagamat yung, pansinin natin to, The Noli Me Tangere was written in Spanish. Hindi siya for Filipino audiences, sa totoo lang. Para ito, mabigyan ng reforma ang mga Espanyol, ang mga Pilipino. Pero si Jose Rizal, siya kasi yung parang, okay, buhay pa si Rizal, napakalaking tao na niya para sa maraming Pilipino. Remember, he was an eye doctor, ophthalmologo. 1887, pagbalik niya after The Noli Me Tangere, siya lang ang Indio na parang nag-stand up, lumaban sa mga Espanyol by writing a novel telling their story. Pero Professor, pardon me, no? Yes. Pero hindi niya in-encourage yung revolusyon. He was against it. Pero paano nangyari yun? Nakinilala ng history ng Pilipinas na nag-inspire siya ng revolusyon habang kinokontra niya yon. Hindi, kasi ganito yan eh. Either si Andres Bonifacio talagang hangang-hanga sa kanya at sa kanyang ideya dahil siya ay malaking tao at naniniwala ang mga tao kay Jose Rizal, or number two, some historian speculates, ginamit ni Andres Bonifacio yung imahe ni Jose Rizal. Ikinabit si Jose Rizal sa himagsikan by making him a password of the Katipunan's highest honors, order, which is the Bayani. So pag sinabi mo Rizal, ikaw ay ikaw yung nasa order ng Bayani ng Katipunan. Sinasabi mo yung filibusterismo, Noli Me Tangere, puro to sa Kastila, no? Yes. At hindi masyado naintindihan ng maraming bumabasa, no? Pero, kung hindi in-execute si Rizal, you think yung galit ng mga Pilipino nag-escalate at yung revolution na push? Okay, in fairness naman, the Philippine Revolution broke out before Jose Rizal was executed. Kaya nga na-execute si Jose Rizal kasi nag-break yung Philippine Revolution noong Agosto ng 1896. Lalagyan natin sa perspective ito. Ang unang nag-iinit na damdamin ng Pilipino, nagsimula nung yung mga clergy na secular, gusto nila ng secularization, di ba? Pagkatapos noon, nagkaroon ng mga inspiring historical moments, yung pagkapatay kay Rizal, yung pagkakatatag ng revolusyon. So, itong mga serye na ito, how much of it was a factor nung pagkakapatay kay Rizal? Tinatanong ni Congressman. Hindi, una sa lahat, no, it's a common misconception na isipin na sa secularization of yung mutiny of Cavite, Gumbuza, nagsimula yung damdaming makabayan. In fact, even before that, yung for 300 years, there were about 200 revolts in different places in the Philippines. Foremost of which was Dagohoy. Dagohoy Revolt, which is the longest, no? And the Diego Silang Revolt. Hindi, kasi sinasabi ko yan, kasi lumilitaw dito yung psychology ng mga Pilipino. Masyado tayong extreme. Hanggang sa dumating tayo dun sa EDSA, kinakailangan matagal mapuno ang mga Pinoy bago talagang umalsa. Maawain din kasi at saka parang gusto nating bigyan Nagkaroon tayong continuation nito, Professor, magaw ko ng sinasabi mo. Yung EDSA revolution natin, nung araw, hanggang sa gusto nating yung iba, gusto mong pagsagasa sa tangke. Diba? Yun ang buong tapang ng Pinoy na dumating na sukdulan. Parang minana natin. Ito ni siguro,
Ito rin siguro yung sitwasyon nung panahon nila sa revolusyon. Oo, parang parang sobra na yung ginagawa na abuso ng opisyalis na Espanyol, ng mga praile. Bagamat meron silang mga contribution sa ating kultura, no? Meron talagang panghuhut-hut na nangyari. Pero hindi mo Isipin natin itatabi yan. na kung yung pag-execute sa kanya, yun talagang parang Lalong nag-posporo. nadagdagan. Posporo. Pero yun nga, we must take that into consideration that Jose Rizal was executed after the hostilities broke out between the Spaniards and the Filipinos nung yung katipunan. What's not the reason why, imbes na siya ay dalhin sa Cuba? Remember Yes, that he yes, volunteered for yes, Cuba, yes. no? At that time, may revolution din sila Castro doon. At yung barko na kanyang sinasakyan papunta sa Barcelona, from Barcelona, dadalhin siya doon sa Cuba. And pero, sasabihin nila. sasabihin nila, sa dapitan. Yeah. Why? No. Dapitan came first Kinulong siya sa before. Fort Santiago. Sa Fort Santiago, I'm sorry. Okay, okay. Fort Santiago. No, kasi nga, una, nag-volunteer si Jose Rizal. Sabi ni Pio Valenzuela, para matutunan yung himagsikan doon. Sa Dapitan, nag-volunteer siya pa Cuba. Yes. Hindi siya dinala Yung sa Cuba, sinasabi ni binalik Pio sa Fort Valenzuela. Santiago. Yes. So, nung nasa Cuba na siya, nagkakaroon na ng labanan yung mga Pilipino at Katipunan, naisip ngayon ng mga Espanyol, makikita natin, soul of the revolution itong si Jose Rizal. Siya yung inspirasyon ng marami. May pictures ni Jose Rizal sa mga meeting ng Katipunan. Kaya parang ang nakikita natin dito, siya'y binalik dahil doon. At siya nga yung they made a martyr out of him. Andres Bonifacio wanted to save Jose Rizal. During that day, December 30, napigilan lang sila ni Pasiano Rizal. Sabi lang, hindi gusto ng kapatid ko na dumanak ang dugo. Just to clarify things, no? Jose Rizal, bagamat siya ay reformista, hindi siya necessarily parang sinasabi na hindi daw siya pro-independence, no? Ang sinasabi lang ng propaganda movement, according to Father Schumacher, the great historian, sinasabi lang nila na step by step tayo, but we are also gearing towards immediate eventual independence. And Jose Rizal, in his La Liga Filipina, sinasabi niya na para magbuo tayo ng isang katawan, yung hint namin dito, according to Floro Kibuyan, yung isang katawan na yun, sinasabi niya, para magbuo tayo ng isang bansa, tayo ay magsimula, magtulungan sa sarili from the grassroots. No? That is the La Liga Filipina. Gusto niyang gawin yung kanyang concept of a bansa. Pero, ito natin, tingnan natin to. Nung sumiklab na yung himagsikan, I think nakita ni Jose Rizal na ang gusto talaga ng bayan lumaya na. No? Hindi, parang sawa na sa paghihintay. In his very last poem, the so-called Mi Ultimo Adios, bago siya mamatay, tinuri na niya yung mga nasa en campos de batalla. The second stanza of the Mi Ultimo Adios. In the areas of battle. In the areas of battle. Pinuri na niya. So I think he agreed already. Before he died, he agreed with the That was the revolution. night before he was Yeah. shot. Medyo din kasi siya. Mga kaibigan, sayang. Ngayon pa lang po kami nagsisimula magdiskusyon. Iinit na. Babalik po kami just a while. Pupunta kami kay George Bandola mula doon sa dako ng Bagong Bayan. Yeah. Dating tawagin ngayon ay Luneta. Ever amiable at palaging available, the action man ng DPWH, June Ebdane. Okay, kasama natin si Congressman Bobby Guanzon and of course Professor Chua. Pinag-uusapan natin history. In the context ng pinag-uusapan natin, nang magkaroon ng Philippine independence na proclaim noong 1898, ironically, nakapagdeklara a few years after, si Pedro Paterno, ang presidente ng House noon, nagdeklara ng giyera sa Amerika. Hindi ba ang nangyari niyan? Yung independence ay nakasama, in effect? Dahil napalaban tayo ng giyera sa Amerika? Not necessarily kasi una, tulad nung nabanggit ko kanina, ni-recognize ng Estados Unidos, no? Ni-recognize ng Estados Unidos yung ating independensya, no? Dahil nandun yung representative nila and actually we acknowledge them na tumulong quote-unquote sa ating himagsikan. Yun nga, ang problema, the United States at this point wanted to become a world power. Una, yung expansion nila, yung tinatawag na frontierism, no, sa US, ay wala na silang lupang makuha. No? Nakuha na nila yung Alaska, so wala na silang lupang makuha. So they turned to the Philippines for their expansionism.
No? At yun nga, nakitang pagkakataon nito, no, na meron ding gera ang mga Amerikano sa mga Espanyol. Ito yung nagsimula sa Cuba. Yung paglubog ng bangkong Maine ng Amerikano, sinisi sa mga Espanyol, no? Yung pala nung nakita nila sa what you call this, pag-swim nila doon sa Maine, internal, galing pala sa loob yung sabog, no? So, but anyway, that incident dragged the Spain and the Americans to war. And then tayo ay kasamang nadamay doon. Since Cavite, pinag-uusapan natin, Yes. Pwede bang liwanagin natin sa takbo ng ating istorya, meron tayong magdiwang, magdalo. Bakit ba sila, imbis na magkaisa, nagkagulo? Okay, meron tayong isang mithiin. Yung marami sa atin, may sinasabi tayong isang mithiin natin. Kahit sa ngayon. Subalit, may mga personalidad na mayroong kanya-kanyang interest, whether pansarili o pambayan. Let's give, i-leave na natin yon for the people to judge. No? Pero yan na nga, ang problema dyan, yung magdiwang, magdalo, and actually mapagtiis, there is another, na nagsama lang, no? Sila yung parang nagkakaroon sila ng, girian. No? And then meron pang nag-away din sila nun kasi despite the fact that Bonifacio, yung Pangulo ng gobyernong Pilipino noong mga panahon na ito, no, as according to the 24 August Declaration of 1896, Yung mga Kastila, kinikilala si Bonifacio as the President yeah, ng actually, Republika. sa totoo lang, no, February of 1897 pa lamang, nandito sa isang dyaryo na tinatawag na La Ilustración Española y Americana. And this is before the Tejeros Convention na nag-upo kay Emilio Aguinaldo, na Andres Bonifacio titulado Presidente de la República Tagala. And please, let me make this clarification. República Tagala. Sabi dito sa Katipunan ng mga Anak ng Bayan, the primer of the Katipunan, sabi dito, ang kabagayang pinag-uusig ng Katipunang ito ay lubos na dakila at mahalaga. Papag-isahin ang loob at kaisipan ng lahat ng Tagalog. No? Tagalog. Ano naman itong Tagalog na ito? No? At Tagalog lang pala. Pero tignan nyo, may footnote po yung mga katipunan dito. Ano yung kanilang footnote? Ito, Lagay natin ewan ito, natin para yan. makita natin. Sa salitang Tagalog, no, patuturay ang lahat ng tumubo sa sangkapuluang ito. Sa Makatwid, Bisaya man, Iloco man, Kapampangan man, etc. ay Tagalog din. So, yung Tagalog, Republikang Tagalog, pambansa ito. At inisip na ito ni Andres Bonifacio noon. Kaso hindi nire-recognize. So bakit? Wala daw konstitusyon. Hindi kinakilala ang Kartilya ng Katipunan bilang konstitusyon kasi gusto nila yung Western framework na dapat may Bill of Rights, if very formal. No? Pero yun na nga. At yun yung nangyari. Nag-away sila dahil doon, yung gobyerno. Balikan ko yung rift ng Magdalo at Magdiwang. Bakit in the long run, naging credible yung Magdalo ni Aguinaldo? Was it because karamihan sa mga giyera na kung saan ay sinalubong nila General Aguinaldo at saka Bonifacio, mas matagumpay yung mga nasa ilalim ng operasyon ni Aguinaldo? Okay, according to the historian Milagros Guerrero, no, Bonifacio, as commander of all Katipunan forces, from Luzon to yung lahat, no, must be credited even to the battles. Na magaling si Aguinaldo sa military strategy, pero wag nating sabihin na lahat ng Bonifacio battles ay natalo. The first skirmishes in Pasong Tamo, August 26, 24-26, na panalunan ito ng mga Katipunan. No? At very unfair kasi ganito yon. Merong strategy na nag-ugat si Bonifacio sa pre-colonial na yung ilihan, kung saan tatakbo yung mga tao na ligtas na lugar tulad ng bundok, kakahuyan, no? Doon pupunta yung mga tao. Ito yung ginawa niyang kampo o real si Andres Bonifacio, no? At actually, kahit na hindi tayo sumuko sa Pact of Biak na Bato, maipagpapatuloy ang himagsikan dahil doon sa mga network na dinevelop ni Andres Bonifacio. This is Gio Salazar's clarification. Remember, may prueba rin yata yung mga Magdalo na pagsisi sa Magdiwang sapagkat kung hindi natatalo yung mga giyera na tangan-tangan ni Bonifacio, hindi lalakas si Gobernador General Polavieja at that time. Hindi, ganito kasi yan eh. Nung una, nananalo ang Cavite sapagkat may trench warfare tayo na tinatawag doon. No? Kasi meron silang engineer na nag-aral sa Belgium, napakagaling na tao. And Aguinaldo wanted him to be president, si Edilberto Evangelista. Ayun. Namatay lang itong si Edilberto Evangelista, sayang, no? Pero napakagaling nito, gumawa siya ng trenchera.
Pero yung trinchera kasi na yun, may disadvantages yun. Kasi pag napalibutan na yan ng mga Espanyol, which happened, napalibutan na itong mga trinchera ng Espanyol, no? Natalo yung mga taga Cavite. In fact, nung pinapatay si Andres Bonifacio, nung Mayo 10, 1897, babagsak ang Maragondon after one day to the Spaniards. No? Professor, wasn't it to the credit of Aguinaldo na at that time, nananagumpay sa pakikipagyera si Bonifacio, maging sa Bulacan, maging some parts of Rizal, pero sa Cavite ay leader na ng isang bayan na si Aguinaldo. As a matter of fact, I understand at that time, he was town mayor of Cavite Yes, El Viejo. under the colonial government. Yes. Mayaman kasi sila. So meron siyang political power si Yes, Aguinaldo. yes. Si Bonifacio wala. Wala. Mayor na siya ng Cavite El Viejo. Would you be able to tell us what Cavite El Viejo now? Anong pangalan niya? Ito yung Kawit Cavite. Yung Kawit. Yes, Cavite. So El Viejo. town mayor na si Yes. Aguinaldo noon. Meron na siyang political base. Pero in fairness to Bonifacio, di ba tinatawag nating, not that we are not recognizing the contribution of Aguinaldo to Philippine history. Marami Yes. siyang kontribusyon. Pero we highlight also the contribution of Bonifacio. Kahit tinatawag siyang bobo, sa totoo hindi eh. How can you organize a national government, a national organization to fight against the Spaniards and to establish kaginhawaan in this country, no, kung bobo ka. And naging Kasama sa nationwide eh. nagtatag ng La Liga. At Kasama saka, siya sa miyembro siya ng Ilustrado, yung knowledgeable group. Yes, yung mga professor, Hindi maganda siya yung- nakapag-aral formally, pero dahil nga sa kanyang pagbabasa, laging pagbabasa, naging at par yung kanyang Ang knowledge. mga binasa niya, mga Les Miserables, mga biography ng presidente ng Amerika. Yes, yes. Kasi nung elementary pa ako, ang tinuturo nila, si Bonifacio hindi masyadong matalino. Si Bonifacio ay galing sa hirap. As a matter of fact, gumagawa lang ito ng mga tungkod, saka mga abaniko, yun ang binibenta, yun ang kinabubuhay nila. But then again, mukhang misnomer to, sapagkat ito palang si Bonifacio, mistiso naman to. At saka miyembro din ng Ilustrado. Ang kanyang tatay, dating empleyado ng gobyerno rin. That's Well, correct. according to the new researches made by Dr. Guerrero, bagamat, oo, sabihin na natin, hindi siya talaga ganun kahirap. Pero, tanda natin, talagang napasabak agad sa buhay itong si Andres Bonifacio sa pagkamatay ng kanyang mga magulang at nung siya ay 14 years old. Yung, alam niyo ba, yung pag-abaniko niya, yun ang parang extra income yun, which he actually did until the revolution. Bago sumiklab ang revolution, gumagawa pa rin siya ng abaniko according to many accounts, no? At hindi lang ito, isa rin siyang artista sa teatro. Yung teatro po rin. At ang favorite niya, sino nga ba to? Si Bernardo Carpio, na tagapagligtas ng mga Tagalog, which sinakyan niya to eh. Magaling si Bonifacio sumakay. Mamaya, tingnan natin. Professor, now we're talking about Bonifacio and Rizal, probably mentioning them in the same breath. Pero bakit sa maraming mga selebrasyon, natinig natin ng halos buong Pilipinas, ang monumentong binibigyan ng offering, Rizal. Bihirang mabanggit at walibon marahil sa ilang mga diskusyon kamukha nito, bihirang mabigyan ng credit din sa naging pakikipaglaban sa mga Kastila, itong si Bonifacio. Samantalang si Bonifacio lumaban, siya nagpakamatay, siya namatay, at si Rizal ayaw nitong ginagawa ni Bonifacio. Let us clarify this, si Jose Rizal, para sa mga maraming tao, sa kamalayan ng maraming tao, bayani siya. No? Pero kaya sinakyan, dahil sa kamalayan na yun, sinakyan ito ng mga Amerikano. So, nung sila ay nagbigay ng parang, dapat may national hero tayo. Not by law, but in a series of different laws na parang yung law, nagkaroon ng Rizal na province, and etc. No? Ni-recognize na si Jose Rizal ang national hero. Bakit hindi si Bonifacio? Of course, kung Amerikano ako, iisipin ko muna, kung si Bonifacio yung aking ilalagay. Baka maraming gumaya. Gagaya. Sa gobyerno. So, and then I will proliferate according to who's this, si Floro Kibuyen, according to him, no, na si Jose Rizal, ang message niya, para magkaroon ng pagkabansa. Pero ito ay tinwist ng mga colonizers at sinabi nila na no, he's for education first. No, he's for education first para magkaroon ng bansa. He's for peaceful means. Which is, kung babasahin mo kung babasahin mo yung sinulat ni General Alejandrino, my hero, sabi niya, ang hero ni Jose Rizal, sa pakikipag-usap niya kay Rizal, sa kanyang mga nobela ay si Elias. Because Elias is selfless. For a revolution to succeed, we must have a character like Elias. No? So,
may makikita dito tayo na side na si Jose Rizal, meron din tinitingnan din niya yung revolution. Pero ito'y sinabi na hindi na for peace lang siya. So, nag-thrive ngayon itong na to at siya yung mas kinilala bilang national hero. Now we're talking about characters in the novels of Rizal. Crisostomo Ibarra, Elias, etc., Kapitan Tiago. So, ito sinasabi, yung mga characters na yan, mga characterization ni Rizal din, pira-piraso. So, at ito dapat buuin mo para maintindihan mo si Rizal. But the point I'm saying is, kung may Crisostomo Ibarra, may Elias pa kay Rizal, di ba bakla ang characterization na yan? Hindi malaman kung yes or no. Hindi, kasi ganito yan eh. Parang... I'm not saying sexual, ha? Yeah, of course, of course. Hindi malaman Yung panindigan, yung paniniwala. kaliwa kanan, somewhere in the middle, somewhere on the left, somewhere on the right, ang nagiging personality characterization. Meron kasing si Jose Rizal na parang may fear siya na maraming masyado ang masasawi kapag tinuloy ang armed rebellion. No? At siyempre, even historian Ambeto Campos, sinasabi niya na parang confused si Jose Rizal, no? Kung ano ba talaga para sa kanya yung bansang Pilipinas o yung Pilipino, no? Pero ito yung kahit na ganun si Jose Rizal sa kanyang mga writings, na marami siyang aspects, marami siyang facets, marami siyang sinulat eh. Ang gusto ko sa kanya, talagang meron siyang na parang ito para sa bayan tong ginagawa ko. No? At yun yung mahalaga. Hindi perfecto ang mga bayani natin, no? Pwedeng paiba-iba sila pag minsan, pero yung bayani natin, no, kung yung selflessness, ito hindi naman hindi pwedeng i-doubt kay Jose Rizal yung kanyang pagiging yung selflessness niya. So, yun ang tinitingnan ko diyan. Bayani silang pareho, no? Kung titingnan natin, Jose Rizal as national hero, wala tayong problema diyan. Ako wala akong problema diyan, pambansang bayani. Pero si Andres Bonifacio siguro dapat na napapanahon na kilalanin natin siya bilang ama ng sambayan ng Pilipino. Sapagkat tulad nga nung nasabi ko dito kanina, siya yung may malinaw na konsepto ng kung ano tayo bilang isang bansa. Yung bansang malaya para kay Bonifacio, hindi lamang ito political independence na magkaroon lang tayo ng rights. Kailangan magkaroon ng tunay na kaginhawaan na nagsisimula sa ating sarili. And we see that in the Cartilla. Okay, sinabi na ito ng mga historians natin, then and now. Palagi tayo nagiging biktima ng divide and rule. Divide et impera. Okay, alright. Tignan mo yung nangyari. Noong panahong mayroong magdiwang magdalo, binabanggit ni Congressman Guanzon kanina doon sa Cavite. Si Bonifacio, hindi taga Cavite yan eh, taga Maynila yan eh. Yes. Pero ang magdiwang magdalo, based in Cavite na. Yes. Na-exploit ni Gobernador Camilo de Polavieja, ang bagong gobernador general ng mga panahon na yon, yung pagkaka-divide ng grupo ni Mariano Alvarez na uncle ni Bonifacio at saka yung isang kamag-anak ni Emilio Aguinaldo, na si Baldomero Aguinaldo, na-exploit yun para winindang yung dalawang pagkakaiba na yun para magkalayo yung dalawa at eventually magkalaban para malabanan ang lumalabang rebelde laban sa mga Kastila. Pero meron din kasing internally din, maliban dyan sa mga ganyang pressure, kasi ganito yun eh, magpapadala ng mas malaking puwersa ang mga Espanyol habang sila ay nag-aaway, Bakit mula noon nagigilian. hanggang sa ngayon, palagi tayo nagiging biktima ng divide and rule? Kasi kailangan din siguro, ako dito pumapasok yung kasaysayan. Tayo lahat ay merong kaisipan, no? Yung regionalism medyo, bagamat maganda yung regionalismo, kung ito'y sosobra, tayo magkakawatak-watak. Meron na tayong bansa, some people say yung bansa imagine community lamang. Wala naman, hindi naman talaga siya nag-i-exist. Pero yung bansang ito, nandito na eh. At kailangan parang magkaisa tayo. Ang isang kailangan natin to glue ourselves together is kasaysayan. No? Nung panahon ng mga ninuno natin, yung mga babaylan, pag sinant nila yung kasaysayan, no, nakikinig ang lahat and they feel that they are one. Kaso ang problema, sa ating panahon ngayon, yung pagtuturo ng kasaysayan parang minamaliit as a minor subject. Pero hindi, ito yung nagbibigay sa atin ng isang damdamin. So hanggat yung colonial perspective ang tinuturo sa maraming mga aklat, sa maraming mga dokumentaryo na hindi ginigit ang ating pananaw sa kasaysayan, patuloy tayong mag-feel tayo. And madali tayong Sa istorya, pagka meron tayong common enemy, lahat tayo nagkakaisa. Yes. So, pwede ba natin confine yung diferensya sa istorya natin kung ba't di tayo nagkakaisa dun lang sa faksyon ni Aguinaldo at saka ni Bonifacio? Pero not necessarily the entire Filipino people. Balikan natin yan, Congressman. Mga kaibigan, yan pong success formula ng mga Hudyo laban sa mga Arabo, napapalibutan sila, ng Taiwan versus the People's Republic of China. Babalik po kami in just a while.
hanggang sa ika-14. At ngayon, unti-unti na pumapasok na po yung mga resulta. Kanina, Palagay ko we report should ng concentrate on the results of the That's right, jobs fair, no? Kasi yung mga nagbibigay ng messages ngayon, nagbigay na rin ng message kanina, iba, kalpati pa, no? Maganda malaman natin yung mga resulta ng mga nag-apply ng trabaho. Marami na rin nagbibigay ng testimonya na sila po ay natanggap na. Pero mas mabuti yung makapag-encourage pa tayo ng iba na may talino naman at magpagod lang ng konti, pwede makakuha ng trabaho. Congressman, Mag-apply lang. meron akong gusto ikwento sa ating mga televiewers. Pwedeng i-confirm ni Professor Chua ito. Nung unang selebrasyon ng Independence Day ng June 12, noong 1962, inimbitahan ni President Macapagal si President Aguinaldo na buhay pa noon. Merong sinabi si President Aguinaldo kay President Macapagal na tinuro yung monumento ni Rizal. Sabi niya, sana magkaroon din ako ng monumentong kamukha niyan. Sabi ni President Macapagal, hindi siya nakasagot. Ang sinabi nila niya, ipaubaya natin yan sa susunod na lahing Pilipino. Kung ikaw si Macapagal, ano sasabihin mo kay Aguinaldo, Professor? Maganda yung sagot ni Macapagal, very diplomatic. At mukhang gano'n na rin yung aking Ganun na isasagot. sasagot, no? Pero ang ano natin dito, i-recognize natin kung ano yung talagang kontribusyon ni Emilio Aguinaldo bilang Pangulo ng unang republikanong Despite yung gobyerno mga sa intriga Pilipinas. ng Bonifacio, yung intriga kay Antonio Luna, na siya din ang pinagbulan ng pagkakapatid ni Luna dun sa Cabanatuan. Kasi yung mga bayani natin hindi naman perfecto. No? Pero ang aking sinasabi dito, kung mayroon tayong mga gino-glorify na mga national heroes, kailangan i-ano rin natin si Andres, bigyan din natin pansin halimbawa si Andres Bonifacio, no? Si Apolinario Mabini halimbawa, si Emilio Jacinto, nakakaunti yata yung mga monumento nila. Si Aguinaldo, in fairness to him, meron na siyang monumento sa Kawit Aguinaldo Highway pa. Nakaano pa siya, nakakabayo pa siya, no? At napakaganda nung kanyang bahay na iniwan. Alam niyo nung iniwan niya yung bahay niya nung 1964 nung siya ay namatay, ito'y dinonate niya sa gobyerno at doon siya ngayon nakalibing. Napakaganda ng bahay na ito na paalala ng kaniyang mga contribution sa kasaysayan. Pero, Professor, merong desisyon si Aguinaldo na huwag patayin si Bonifacio Brothers. Yes. Ang konsunado ni Aguinaldo, i-deport na lamang yung magkapatid. Yes. Probably sa Guam, Ladrones, no? Pero pinagpilitan ni Pio del Pilar at iba pang opisyal ng revolusyon, irain na natin yan at maging tahimik na yung revolusyon natin. Ang sabi kasi nila, kung may dalawang pinuno ang himagsikan, no? Mahahati ang revolusyon. At yun na nga yung nangyari. Sa kasamaang palad talaga, no, ako, I really don't agree with it. Talagang, na-sway si Emilio Aguinaldo. Imagine, you are what, 28 years old, President of the Philippines. No? Not that I'm saying that he is weak, but he have to make decisions as a young man. Ano bang definition mo ng ilustrado? Okay, Noong mga panahon clarification to. Ang ilustrado kasi, ito yung mga tao, kasi India tayo mga Pilipino, nung panahon ng Espanyol, hindi tayo masyadong nire-recognize. Tayo ay mga fourth-class citizen sa ating sariling bayan. Pero ganito kasi yan, nagkaroon ng pagtatapos ng kalakalang yon, nagkaroon ng oportunidad ang ilang mga Pilipino na magkaroon ng kayamanan at kasama dito yung pamilya ni Jose Rizal, nagkaroon sila ng pagkakataon na makapagpadala ng mga sa eskwelahan. Yung mga nakapag-aral. Kaya ilustrado sila yung mga enlightened. Kaya ilustrado, no? So, at sila rin, basically, sumama sila sa himagsikan ng bayan, no? Yung bayan kasi nagsimula nung himagsikan. Pero sumama sila sa himagsikan ng bayan, at yun na nga, yun ang problema. Nung sumama sila, let's recognize na may pagkakahati talaga sa Professor, pamalayan. as an expert on Philippine historicity, yung bang hindi natin kinukonfront ang masasakit na bahagi ng ating kasaysayan, like yung pagkamatay talaga ni Bonifacio, Ni Antonio pagkamatay Luna. ni Antonio Luna, etc. Even martial law. Yung mga hindi natin kinukonfront yung mga masasakit na detalye. For example, hindi natin dinideclare ang date of death ni Bonifacio. Pinagdidiwang natin yung kanyang kaarawan. Yung pagkamatay niya, silent tayo doon sa history. Kasi parang parang tragic kasi yun. Parang nakakahiya na yung revolution pala natin. At confrontin natin yung talagang istorya, sino nagpapatay, sino pumatay, sa utos ni General Noriel, sino nag-utos kay General Noriel. Anong reason ng National Historical Commission para hindi natin maprangka yung tao kung ano talagang actual mga Shall we become a better country, a better people if we confront the hurting past? That's right. Okay, I don't know. I don't really think it's the what they call this. It's the fault of the National Historical Institute, no, as the government agency. Kasi una,
paano tayo mag-aaral palalo ng kasaysayan na ini-sponsor ng gobyerno? I'm sorry to say, no? Medyo kulang yung ating atensyon sa pag-aaral ng kasaysayan. Sir, just let me emphasize this. Sa South Africa, after the apartheid, ang ginawa nila, yung Truth Commission is very good. You confront the aggressor. And then, ngayon, look at South Africa. Parang puti man o itim, united sila. I think yung ghost of the past, so many people died. Like during martial law, mga bayani. Lilio sa Hilaw, halimbawa, sina Edgar Hobson, iba pang biktima ng Nagkaroon din tayo ng excesses, attempt na magkaroon ng excesses. Truth Commission, but never succeed. Yeah, but our parents, ito pa yung isang nakita namin sa mga estudyante, yung ating mga magulang, no, pag minsan hindi sila nagkukwento kung ano yung kanilang karanasan nung sila ay bata, no. Ito yung martial law just happened 30 years ago. Kasi sa takbo pero ng ating kwentuhan hindi natin dito, nakikita. yung ilustrado, dinefine mo na, at saka yung mga guerrero, siyempre yung mga sundalo, mga ordinaryo, mga Katipunan, Pilipino, mga yes, tipunan, no? katipunan. But then again, parang sinasabi natin na ibang nagsaing, at saka ibang kumain. Nung nakain na, at saka natalo na yung mga manlulupig, eto na yung mga ilustrados ngayon. Naglitaw na sa mga lungga. Ang problema- At sila na ang dumumi na pati sa Malolos Congress, etc. Nako, oo. Buti mo sinasabi mo yan, no? Kasi hindi natin masyadong gustong banggitin yan. Kasi nga, ito yung tinatawag ni Teodoro Agoncillo, no? Na, which PHA yan, ano? Crisis of the Revolution of the Republic, no? Kasi yung elite, ito yung nag-take over nung pamahalaan na in-establish ni Bonifacio. And then, some people will not agree with me, pero I'm going to say this, ano? Yung mga ilustrado na ito, many of these illustrados, nung dumating na yung Amerika, sila ang pumustura. Sila ang pumustura. So again, we are divided because there are so many people who have interest who want to dominate us. Ito yung maganda sigurong i-emphasize natin. Siguro tayong mga Pilipino, simulan natin sa edukasyon, no? Kasi ang problema, English kasi yung ating ine-emphasize lagi sa edukasyon. Naiintindihan ba ito ng mga tao? Pero paano tayo magkakaroon ng grasp ng totoong edukasyon kung maski istorya natin, dinoktor? Tama din yan. May mga bagay sa ating kasaysayan na Kaya hanggang ngayon, dinoktor, no? hilo tayo, nangungula tayo kung ano Pero, ano Congressman, delikado rin naman yung hindi lang nagdodoktor, tulad ng sinabi ni Lili, direktor pa. Babalik po kami. Pupunta kami kay Marigold Daber sa Kawit, Cavite. Marigold! Hindi yung director. Marigold Daber, Kawit, Cavite kami. Noong 1896 in the Philippines, ngayon 111th year na tayo ng independence. Whether you like July 4th or June 12, 1898. Mga kaibigan, I'd like to welcome once again to the Philippines ang ating guest, si Mayor Joseph Inos from Rota in the Pacific, one of the Pacific Islands. Sama natin si Congressman Guanzon, Alright. and likewise si Professor Chua. Yes, Professor, we have talked about the good points, the bad points. Kami dalawa ni Congressman Guanzon, binuwisit ka namin ng mga We opened a lot of cans. but yeah. What is our message of hope as we nearly summarize our points this morning? Kulang yung panahon natin sa pag-discuss ng mga inopen natin topics. At ito na sana yung gusto ko. Sana yung mga kabataan natin ngayon at yung mga ibang mga tao, no? Magsuri pa. Huwag lang maniwala sa sinasabi ko, sa sinasabi namin, no? Magsuri pa tayo, no? Tayo mismo ang magbasa ng ating kasaysayan, maging interesado tayo. Bakit? Kasi po, yung ating pagkabansa, ito po ay evolving process, no? Nakita natin, So, meron tayong ups and downs. Yeah, marami tayong hindi natatapos pa. At marami pang dapat gawin. At yung kasaysayan, hindi ito boring, no? Dapat pag-aralan natin to sapagkat tayo ay bahagi nito. Yung tunay na ginhawa, kasi sabi nila hindi pa daw tayo totoong malaya. Oo, sarili ang ating gobyerno, meron tayong bansa, pero yung mga mahihirap hanggang ngayon, no, walang, kahit na sila yan, no, may karapatan na bumoto, hindi na-feel yung kalayaan dahil sa kahirapan. No? So, tayong lahat, meron tayong magagawa. No? Sabi ni Andres Bonifacio, ang kalayaan, magsisimula yan sa asal sa sarili. No? At sana yun yung tignan natin. Yung kasaysayan,
tayo ay, sabi nila, kinokontrol tayo ng kasaysayan, pero dapat nating malaman na yung kasaysayan ay pwede rin nating kontrolin. Ang kapangyarihan ay nasa ating mga kamay. We make history. No, we are history. At yun yung dapat nating makita dito. No, na yung kalayaan, tayo'y kasama. Tayong lahat ay kasama sa pagbubuo nito. Kung merong mali, let's learn from the mistakes. Yes. Kasi historically, pag may common na kaaway tayo, kalaban tayo, nagkakaisa naman Pilipino eh. Nagkaisa tayo nung panahon ng Kastila, panahon ng Hapon. Pero ngayon, iba ang sitwasyon natin ngayon. Paano tayo Global magkakaisa? financial crisis, At paano climate tayo, change, etc. that's right. Paano magkakaisa ang Pilipino? At paano natin ibibenta ng idea na ito pa rin ang ating kalaban at kinakailangan magkaisa at ito ang ating labanan? Okay, lagi nating ine-emphasize, no, sa eskwelahan, no? Bakit ka nag-aaral? Nag-aaral ka kasi gusto mong magkaroon ng maraming pera. I think itong maling notion na ito na tinuturo natin sa mga bata na mag-aral sila para marami silang pera sa kinabukasan, itong maling notion na ito, tayong lahat nagiging makasarili. No? Tayong lahat gusto natin ay pera. Tayong lahat gusto natin ay kapangyarihan. Pero kung titignan natin, meron tayong bansa. Meron tayong pananagutan sa bansang ito. Ako, sabi nila, wala na daw bansa. Pero ito yung naaalala ko eh. Pag pumupunta ako sa Fort Santiago, naaalala ko yung mga namatay doon. Naaalala ko yung mga na-torture doon. Sa panahon ng digmaan, pupunta ka sa Corregidor, pupunta ka sa Mount Samat, maaalala mo yung mga tao na namatay, no? Mga kaibigan nila namatay, yung mga tao namatay, nawalan ng pamilya, na ulila, panahon ng batas militar, nagpapatuloy ito. Bakit hindi nila sinabi na, tama na, uuwi na lang ako, pwede na, wala akong pakinabang sa bayan na ito. Pero ang sinabi nila, no, mamamatay ako, sila ay namatay dahil sa atin. No? Dahil sa atin, yung sa kinabukasan, yung Pilipinas, gusto nila mas maganda pagka yung mga anak nila at mga apo, na tayo yun, no? Ay nabuhay. Kaya sana maging tayo, yung pamana na nakalayaan at kasarinlan sa atin, sana pag-ingatan natin by being responsible citizens. Kung paano natin gagawin ito, kayo ang hahanap, ang tao ang hahanap ng paraan para kung paano siya makakakontribute sa lipunan na ito, sa tunay na kaginhawaan. Addressin natin yung issue na tinatangay pa rin sa utak ng Pinoy, colonial mentality, Yes. inferiority complex. Very good. Please, Direk. Okay. Yung inferiority complex natin, nakuha natin dahil yung kasaysayan sinulat nga ng ibang tao para sa atin. No? Pero kung titignan natin, kung babalik tayo sa kasaysayan natin, nakikita natin na bago pa man dumating ang Espanyol, hindi totoong bobo tayo, meron tayong kultura. No? And this is what Jose Rizal said. No? In the Filipinas dentro de 100 años, Philippines in 100 years. Sabi niya, with the free men that will spring from her bosom, tayo yun, and the remembrance of the past, pag inalala natin nakaraan, we are going to recover the good old qualities that we are losing little by little and again become lovers of peace, free, gay, lively, hospitable, and fearless. Mag-aral tayo ng Simple lang kasaysayan. sa akin, pare Mario, before you end this interview, yung kasalukuyan, ito na yung, hindi na natin pinag-uusapan ito nangyayari yan eh. And the future to me is the present. But how can you even appreciate the future if you do not know the exact and truthful past? And this is my challenge to you historians. Okay, before you say your final, no? Ito po, right shortly after this, inyong makikita ang isang statement galing kay State Secretary ng Amerika, Hillary Clinton. Thereafter, we will hear and see again ang Independence Day message of President GMA from Coronadal sa Cotabato. So yan po mga susunod na portions natin. And then thereafter, ang palatuntunan ito, ang Channel 4 will go back to regular programming as we wish everyone happy 111th Independence Day. Professor Chua, your parting shot sa ating mga televiewers. Ano ang katuturan ng isang tunay na kalayaan and how can we best enjoy it? Go ahead. Siguro, una sa lahat, gusto kong i-promote lang yung aking website, no? balanghay.multiply.com para po sa pag-ibayo pang impormasyon. Ito siguro yung ating magandang tignan, no? Yung tunay na kalayaan po, no, sa ating bayan, kung tayo po kung tayo ay hindi na natutuwa sa ating lipunan, kailangan po may gawin tayo dito, no? At dapat magsimula sa ating sarili, no, yung pagbabago. Bagamat hindi tayo perpekto, magsimula sa ating sarili yung pagbabago. Hindi mo pwedeng sabihin na
loko-loko ang gobyerno, wala kang karapatang magreklamo sa gobyerno kung ikaw mismo wala kang ginagawa para mabago ang kaisipan, mabago ang sitwasyon ng ating bayan. Ang kaginhawaan po ay nagsisimula sa ating sarili. Tayo, gamitin natin ang ating mga kamay, tayo ay kasaysayan, tayo ang gagawa ng kasaysayan. Siguro salamat po at Thank you, tayo ng Diyos. Professor Michael Xiao, Departamento ng Kasaysayan, University of De La Salle. Congressman Guanzon? Thank you very much. Magandang hapon po sa inyo lahat. On that note, mga kaibigan, freedom, ang freedom only means doing what is best and what is proper. Pagka hindi ho proper and best, yun ho hindi freedom, abuso yun. Alright, shortly after this, ay mapapakinggan natin, madidinig ang pahayag ni U.S. State Secretary Hillary Clinton. At pagkatapos yan, susundan right away ng Independence Day message from Coronadal sa Cotabato ni President Gloria Macapagal-Arroyo. On behalf of Congressman Guanzon, Bobby, thank you. Thank you. And Professor Chua, this is Super Mario, si Mario Garcia, hanggang sa susunod na Independence Day coverage natin. But in the other programs succeeding sa NBN Television 4. Thank you. Maligayang araw ng kasarinlan sa Pilipinas ngayon. Thank you, Professor. Ano tayo na Independence Day isang atong na pungsod.